pupunta kami sa tita ko, yung pinsan ng mother ko. At ini-invite kami sa lunch. So ngayon pupunta kami dun sa may Binmaloy Baywalk Beach. So pupuntahan namin ngayon sila. At kasama ko sila nanay at tatay. Yan. Yan. Pupunta kami ng Binmaloy Beach Baywalk. At masyadong mainit. Grabe. So ayan, alis na kami. So, dinanin na. Ayan, nasa kalsada na kami. Norte. Beach Baywalk. Yan, walang mga helmet. Jante. Tapos ito sa Isidro Norte na. Ihawan dito. May patat eh. Shout out Joel Treras. Hindi sa punto eh. Joel Treras yan. Ito na, beach na. Nasa beach na kami. Left, right pala, right. Beach na. Ayan. Beach. Mungkin ada also. Ano, sana yung ni wala mo. Marutak. Masukin ito natin. Huwag ito. Basta niya gilig lang. Bidayat Beach. So malapit na kami sa bahay ni na Tita Joy. Ito na yung bahay nila. Ay, yung resort pala nila or what? Ito. Yan. Yan ang ano nila. Tapos andun si yung ano ni Tita Beth, si Doktora. Ito yung ano nila. Ayan o. Ganda. Ganda. May aso. Oh my God. Ang laki. May pool dyan oh, dapat oh, masarap, maganda. Tila yan. Dito na muna kami mga araw, mamaya ulit. Ayan oh. Kuya, tapos ka na kumain. Yan si Tita Joy. Dala ko, kumusta ano?
Hi, tita. Hello. Nice to see you. Kumusta? Mampit. Kaya kalamasi ako sa tayo niya ako mo. Akin na rin. Lagi na agpat niya makakakar. Ayak magta. Agi grabe ako mo. Hindi na ako abin. Yan yung tayo hindi doktora. Ngayon, bali-bali ni. Kano pimit na doktora at na akong in Paris ko nung kristal na bintana to and everything. Guwapo, guwapo. Bali-bali. Just ko lang tumaikin eh. Just ko lang tumaikin na may poultry na saman dyan. Yes. Dyan. Babagam lati ang kapulate babagam. Ginagawin kinili. So, pasok na kami sa bahay ni tita. Papagawa na. Wow! Papapisa na Kapi- yan. Kapiga na kasi makapanon niya. Ha? Kapiga na kasi makapanon niya. Mandi mo kapalaban. Wow! Mampati ay sus. Ganda. Gata ni Akin. Mandi kong kalaba Arnold. Kamapaga natin. Ayan o. Oh. Alay. Dali, akalutulay kay Bangay. Oh, wow! Dali, napising nandiyan. Ganda oh. Kwarto may galay daw sa kay Tagay. Sikat. Galay. Kablag yan, kablag. Kablag. Oo. Okay. Their family. House tour. Alay yung pinali sa mga gusto. Malilinis. Malilinis mo, malilinis. Ini tali. Busy kami. Guwapo. Ready ka na. Guwapo. Porto tarurang bedroom na ba siya? Kung sabihin anak ko kami ng December. Umpuyo ka, paano gapigan ay? Pray. Ini tali. Guwapo, guwapo. Ako yan na yun, bata lang nadya ko na, singa ko na ngay man. Yan oh. Oh, di ba? Diba? Ganda oh. Akin. Asika sa'yo. Asikay, katawan ka na agi. Akin. Wait, This is a house to share. Joy, nasa tingkat na. Di ba? Di lang kami mag-breakfast. Bali-bali mang kap dito na ini. Kaya, paano? Apir pa na pambalo kayo. Ah, ate. Bali-bali mang kap dito dara pa ini. Bali-bali ginawa to eh, kapinsan ko. Kayo mapapaga tani. Agamuran nyo eh, kumon. Yaya, house to share. Kaya hindi lang kayo. Oh my god. Ito pa isang kwarto. Tapi nabendisyon ako mula ako. Talaga ko yan, ang tutangat. Bali-bali. Hindi wala ni busy kami. Pagkat tadi papaayos ko raya. Flat cheese. Nya, so master bedroom. Ay, master. Guest room ko kaya wala niya. Pinakarang dyan ata. Ay. Bali-bali. Kung saan po tira yung Google lang din. Bali-bali. Wala masupan ko na itong nukin o nukin kay Padya. Mga istorya kayo, si trabaho, mga istorya laban. Kaya pa rin, wala lang nga nailak po ay. Nanamutan. Bali-bali. Sukin nyo ante, bali-bali. December 12, may isang Ah? December 12. Huh? Wala na Wala rooftop to ni Manaya. wala yung takto eh. Ang apay bubong tuya abong ko ay. Yeah, maganda. Kasi Una, babagyuin. Tsaka yung nga may kalawang. Masin. Kalawang, correct. Masin. Sa solte. Hindi man nilo. Kaya bali-balik dyan, walabi. Hindi man ang baliman. Ayan, 90 million tanay. Kaso yo, kaya yo. Yan naman, sige na, imabot nila. Mabutira. Cold flush kayo, takin. Anitan, subyo. Diyan Okay. wala sila. Bali-bali dyan Manaya. Marag-ragam. Wow, maragod. Diba? Ayan, 180 degrees. Yan oh. Mga araw. Oh. Bali-bali. Bali-bali nga araw mo dyan. Facebook yan yun. Facebook. Pasyal kayo ba? Ha? Facebook. So, Dorik. Oo, no. Paisloop ka. Bali-bali wala umbrella dyan, umbrella. Umbrella.
canopy. Di ba lang ilay 5 tanong ang parte ka. Ano na mo, nagapiran mo, apag taya. Lati. Anong nang kulan? Mambibigay mo. Hindi ba lagi sumot sa inyo mo? Nya tayo kabay ko. Ito si Uncle Bob. Oh, hi. Ayan. So, Kaya we're being sick. ano lang documentary lang ba yung pang Ay, bakasyon Oo. sa Pilipinas. Ayan, kainan na. Pupunto. Ako, maruga. Ayun, mga tila siya. Sabay kayo. Mayroong tila dyan. Lima dyan eh. Sabay kayo. Sabay kami. Kuya. Ken, no. Ay, kinay. Tagila ay. Tagala, ano. Oh, sige. Sinsurti kayo ni mong sa... Engineer naman anak mo, Arnold. Panahas kids. Oo, Project coordinator mo lang. Nangaliman alam ko, ma, Kim. Ma. Man. Surprise ka Yan, hindi mo tayo dyan. Oo. Sige na si Ren. Siga. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift that you are about to receive from the bounty of Christ, O Lord. Amen. Thank you. Thank you for for bringing my nephew Arnold and my loving cousin, Lord, Tigna, the family, and the rest of the family coming here to grace her house with your good spirit. Amen. Thank you. Amen. Salamat. Diyos Lord. katawan. Salamat Diyan kayo, ninitan lahat sa Tigna. Thank you. Tapos sabi pambisita mo si kami. Kailangan Babanda. Silang bisa mo. Si Nano. sa punta. Sinang sokyan si singa agik sinang. Trato sa sila doon. Mabait si Uncle nang. Gabagabay ko man eh. Bukoy. Right hand media. You know, pag manaya, matibay kasi kayo, may tawag to Jay. Titawag to, alam mo din ba kaya? Pangtangilya, pangtangilya. Wapo lang saan. Pares tayo ikin. Pares tayo. Ay, wala siya. Pares tayo shocks. Wapo lang saan. Uy! Ang balat, basta no, downhill ang balat. You need to have heavy bike to kumanda. Paksis siya ba? Wapo. Siguro na. Enjoy. Oo. Daan lang. Daan. Daan. Ang ano yan, mga 15 years old to na. Bada Isot kayo mga will guide you always. at kami makiyan, kibidyo Hindi, talagang binibakot So mga ro, paalis na kami. Tapos na yung aming session. Yan. Busy ako yun eh. Kami busy din. Busy kayo saan ka kung wala kami na. Salamat ya balagante. Pasalamat mo dyan, Ken. Yes! The more blessings. Thank you. I-message sa kayo wala di manad amayakin nyo. Welcome to our beach house. Ni ang akala nyo, wala ko pa to. Thank you, Rachel. To our beach house. Okay, Joy. Ay, welcome. Basta. So mga ro, tapos na yung pag bisita. So bye bye Auntie Joy, Uncle Bob. Thank you so much sa lunch. Oh, you're very welcome. Kasi kami, kung tatlong kami ngayon, tawag kami lang ang trabaho. Kasi trabaho nila, magkita. May kita na yung aman lay way of entertainment. Ganyan, asikaso nyo yung laban nyo at set up yan, papayak din sa kaiba.
Gawang. No, unta ka, mangimbita kay doon, maning entertainment sika. Oh, thank you, thank you. Thank you sa lunch. Busog ako dun sa ano. Ano tawag doon? Yung labong. So, salamat. Thank you. Magano, mamisan niya. Saanan, tuman ako ispasinitang kuray pulas. Okay, utang kayo. May kasasabidad sa amaya. Iniinandara. Iniinandara. Very sporty yan, kaya naman problema Yeah. ng mga manasikaso. So, thank you so much, Auntie Joy, Uncle Bob. You're welcome. Thank you so much. So bye-bye! Uncle, thank you, Uncle. Bye, ah. Basta si Cardo, ha. Katulad si Aling Flora, nandito pala si Aling Flora. Bye, Ante. Kaso, salamat mo. Thank you. Thank you, ha. Maro ka sa atang mo. Okay, thank you so much. Yeah, thank you so much. Thank you, Siren! Thank you, bye-bye. Thank you! So, mga araw, uwi na kami. Yan, tapos na. May babil kung saan ka mo no? So, salamat at salamat kay Tita Joy at kay Uncle Bob sa lunch. So mga araw, salamat po sa mga subscribers, sa mga nanonood. Maraming salamat. God bless and keep safe and healthy. Bye-bye. Yan, pauwi na sa beach. Bye-bye. Mga araw, bye-bye. Bye.